Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua at nakatulad tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung araw po ng Biyernes hanggang Lunes, another weekend. So ito po ay para sa Oktubre 20 hanggang 23, 2023 at ito po ang ating Tagalog o Taglish version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado ng 3rd District ng Camarines Sur. Well, mukhang tahimik po ang Pilipinas ngayong buwan ng Oktubre. Wala po tayong any namumuong bagyo sa nakalipas na almost isang buwan na po. At bago tayo magsimula, gusto ko ulit i-promote itong Komunidad Climate Action Center, yung mga interested LGUs at companies kailangan magkaroon ng sarili nilang suite para mag-monitor ng iba't ibang weather conditions sa kanya-kanyang lugar para maging handa sa panahon ng climate change. Ay click lang ninyo itong banners, typhoon2000.ph, at i-fill up niyo yung Google form, and then si Mr. Aaron Cabasal, data scientist, ay mag-contact po sa inyo on how to proceed at i-explain po sa inyo deeply kung ano itong Climate Action Center. At pwede niyo rin siyang i-contact sa cellphone number 0976-163-7245 o sa kanyang email address aaron.cabasal@comunidad.co. So maganda po itong Climate Action Center para laging handa po ang ating mga LGUs at communities at companies needed para maging resilient enough po tayo. Okay? Makapaghanda at maabisuhan ang publiko sa anumang sakuna dulot ng climate change, pati earthquakes at mosquito dengue index kasama po dito. So bisitahin lang ninyo itong Komunidad Climate Action Center. So punta na natin ang pinaka-latest. So ito po ang GraphSat na yung araw na ito ng Biyernes hanggang bukas Sabado, at nakita po natin tahimik na tahimik ang Western Pacific, wala pong bagyong nagpo-form. So medyo alarming lang kasi sa nakalipas na 45 taon kong nag-observe nitong mga bagyo. Sa napakarami ng seasons ng mga bagyo na na-observe natin historically, hanggang nung 1980s, 1990s, hanggang ngayon, pag tahimik po ang Oktubre, ay medyo nakakatakot po ang Nobyembre at Disyembre dahil po ganun po ang Mother Nature. Pag talagang tahimik ang isang buwan, lalo na po pag bumalik na po yung Madden-Julian Oscillation, yung intra-seasonal variability ng 40 to 45 day na wet and dry conditions ng climate sa Western Pacific, Indian Ocean, at sa Western Hemisphere sa US, ay nagkakaroon po tayo ng mga sunod-sunod na bagyo. So, mukhang nakikita natin na baka sa November, magkakaroon po tayo ng mga multiple formations ng mga bagyo dito po sa may east ng Pilipinas. But let's hope and pray lahat po sila ay mag-curve. May papakita ako sa inyong 11 to 14 day forecast, which is highly uncertain pa. At 0 to 20 or 10% ang probability niyan. So, hindi pa po yan sure. Basta yung mga more than 7 days na forecast, up to 14 or 15 days, ay considered very low probability. So, pwede pa po yung magbago. At papakita natin yan sa inyo mamaya lamang. So, meron tayong bagyo dito. Si Sanba, nag-form po ito sa nakalipas na 2 araw. Dito lang po siya mabagal na kumilos at nagbigay ng malalakas na ulan sa Hainan at Southern China, may Gulf of Tonkin, Vietnam, apektado din. But sa mga oras na ito, mukhang naglandfall na po dito sa may western sections ng Leizhou Peninsula, at baka matunaw na po siya sa loob ng 1 hanggang 2 araw. Ang kanyang upper level clouds ay mukhang pupunta na po dito sa may Southern China, samantala yung low level clouds niya ay madi-displace siya to the south dahil po magkaiba po ang hangin o yung mag-push ng hangin sa different levels ng atmosphere. Itong upper at itong mid-level hanggang upper level clouds papuntang northeast, samantala itong low level ay papuntang south. So madi-dislocate or masisira ang sirkulasyon nitong bagyong si Sanba.
Ang dalang hangin niya na yun ay nasa 75 kph, pati inasahan pong sa mga oras ito ay 65 kph na lamang. So, grabe po mga ulan dito for the past few days. So, posibleng may mga pagbabaha na po dyan sa mga low-lying areas ng southern China, sa Malaysia Peninsula at Hainan. So, mga Filipino communities dyan, mag-ingat po kayong lahat dyan. Sana nasa magandang at mabuting kalagayan po kayo. At dito naman sa Pilipinas, ay medyo nag-start na rin konting amihan, although nag-shift naman po ang hangin na yun. Warm easterlies at nagbibigay na yun ng mga thunderstorms sa silangan bahagi po ng Luzon mula sa Cagayan Valley hanggang dito po sa may Northern Quezon at Pulilio Island. At yung hilagang bahagi po ng Bicol like Camarines Norte, Partido District ng Camarines Sur, Catanduanes ay magkakaroon din po mga padaan-daan pong mga rain showers and thunderstorms lalo na sa hapon o gabi. Ang ibang bahagi po ng ating bansa, ang ibang bahagi ng Kabikulan, Visayas, Mimaropa at Mindanao ay magkakaroon ng magandang panahon, tahimik hanggang kalmado ang hangin hanggang paiba-iba po ang direksyon. At magiging may mga chances po ng mga thunderstorms sa hapon o gabi. Okay, so yan po ang pinapakita ng weather systems na ito. At wala naman po tayo nakikitang ibang potential na mag-form. Mga po ditong near equatorial trough, malapit sa Chuuk at Pohnpei, sa may Central Micronesia, pero hindi naman po siya mag-develop. At napakababa po ang chance ng pagbabaha at landslide sa ating bansa. Okay, and then sa fast animation, so yan po, nakita po natin ang nasira na po ang sirkulasyon ng bagyong si Sanba. At ito po yung easterlies na dumadaan sa silangan bahagi ng Luzon. At meron ditong malapit sa international dateline na gustong mag-form na isang low pressure system, but hindi po ito makaka-apekto pupunta sa ating bansa. At sa ating zoom in satellite animation, mula sa alas 5 ng umaga hanggang sa oras na ito, mag-alas 11 na po, ay may mga dumadaan na yung mga bagong developed na thunderstorm clouds kasama ng easterlies na magpapulan later sa silangan bahagi po ng Luzon mula sa Cagayan, Aurora, Northern Quezon, Pulilio, at pati na dito sa may Camarines Norte, Camarines Sur, northern portions po ng Camarines Sur sa may Partido District at Catanduanes. So, expect may mga isolated rain showers and thunderstorms naman po na yung hapon o gabi. So, huwag niyong kalimutan magdala ng payong at kapote. Okay, so, ito po yung easterlywave.com European Model Ensembles. So, for the next 7 days, ito po, may mag-form na LPA at aakyat po siya. Medyo konti lang nga eh. Pag marami po yan, sure ball yan magde-develop tulad nitong si Sanba. So, baka LPA lamang po ito, aakyat at mag-recurve. Okay, ito po yung Guam. So, malayo po ito sa atin. Wala pa po dito yung 11 to 15 day forecast sa mga unang araw po ng Nobyembre. At mukhang meron mag-form dito. So, yan po ang babantayin po natin. Medyo scary, but importante, resilient enough po tayo na maghanda. Okay? And then, ito po yung ating wind and pressure forecast for the next 3 days. Bukas po ng hapon, Sabado, may hinang amihan dito sa may southern China at Taiwan. Makaka-apekto ng mahinang amihan dito sa may Batanes, Babuyan Cubao Islands, silangang bahagi po ng Northern at Eastern Luzon, kasama po ang Bicol Region. So, sa Sunday ay mag-shift naman po, balik sa easterlies. So, short-lived pa lang yung mga maiiksing amihan. At sa Lunes, October 23, easterlies pa rin po ang ating panahon dito po sa silangan bahagi po ng Luzon, kasama po ang Bicol Region at Batanes, Babuyan Cubao Islands. And going forward natin ang European model sa next weekend, October 27, mukhang meron po dito nag-form na active monsoon trough kasi yung southwesterly, westerly wind burst po dito at yung northeasterly, easterly winds ay nagko-converge. So, monsoon trough po ang tawag dyan. And sa October 29, linggo, mukhang may mag-form po dito
na low pressure system. Okay, sa may south of Guam. Yan po ang babantayin po natin, and papakita natin sa inyo mamaya yung resulta ng American model. Kasi yung European model, up to 10 days lang talaga sila. Hindi sila nag-extend more than that. Pero ang American model, up to 15 days, although napakababa po ang probability. Hindi pa yan sure. Okay? So, ito po yung rainfall accumulation forecast. Susunod na 3 araw. Mostly, dito po sa may silangan bahagi po ng Luzon, ang mga ulan-ulan, mga thunderstorms. At dito rin po sa may Mimaropa, Visayas, at Mindanao, ang inaasahan pong mga localized thunderstorms. Hapon-hapon po yan. Although hindi po tayo umabot doon sa normal level ng rainfall for the month of October dahil po sa moderate El Nino. Okay? May mga ulan pa rin. Not necessarily mawawala yung ulan pag may El Nino. Magiging below normal lamang. Okay? At sa ating latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center, in-issue po ito last Wednesday. Valid for the next 2 to 3 weeks, na yung 3rd week ay napakababa at highly uncertain. Napakababa, ang probability. At sa week 2, unahin natin ito, valid October 25 hanggang katapusan ng Oktubre. Ang Pilipinas ay magkakaroon po ng more than 50% of below average rainfall. So, expect na natin yan, na mababa sa normal ang ulan. And then, magkakaroon po dito ng more than 20% probability of a tropical cyclone o pagbuo ng isang bagyo dito sa may malapit sa Guam. Yun na yung LPA na pinapakita ng European Model Ensemble. Okay? Usually, pag may El Nino, dito talaga yung mga ulan. Malakas ang ulan dito. Pag La Nina naman, dito yung lahat grabe yung ulan. Dito naman yung dry. Okay? So, ganun lang po ang flip of the coin ng dalawang climate phenomenon. Yung El Nino at La Nina. Climate phenomena, what I mean. So, sa week 3, valid November 1 to November 7, ito po ay highly uncertain, lower 0 to 20% probability. Ayan po, ang Pilipinas, sa may Philippine Sea, hanggang sa may Guam area ng Western Pacific, at sa may South China Sea, ay magkakaroon po ng more than 20% of a tropical cyclone formation. So, all eyes tayo dyan. Kasi, anong dahilan nito? Dahil pinapakita po dito sa October 31 to November 4 model run ng American o GFS o American Model ng isang mukhang malakas na bagyo po ito. Okay? Sa the way it looks, baka maging super typhoon. So, dito po siya magpo-form malapit sa Palau. Okay? And then, ang good news naman po, mag-recurve. But this is highly uncertain kasi nag-iiba-iba po yan. What if pagdating sa magpunta dito sa may Visayas o Bicol? So, ayan po, all eyes babantayin po natin. Let's hope and pray na ganito lang yung track niya. Mag-recurve lang po siyang paganyan para safe po ang ating bansa. And then, meron pa pong isa dito. Ayan, may kasunod po siya. November 4, may kasunod po siya dito nag-form. Hindi lang inabot sa pero meron dyan LPA na isa pa dito. So, dalawa po yan na bakang mag-form based sa American model. But alam natin na very highly uncertain pa po yan. Pwede po pong magbago at baka hindi matuloy. Yung European model, may LPA dito pinapakita sa October 29. So, all eyes po tayo. So, wag muna nating seryosohan ito. Ano lang ito, parang a glimpse view of what will happen o anong mangyayari sa November, first week of November. Okay? So, we will keep you updated on that one. Sana hindi po siya pumunta sa ating bansa at sana patuloy-tuloy na aakyat siya kung mabuo po siya. Dahil ganyan po talaga ang nature. Pag tahimik ang October, medyo kinakabahan tayo pag November, December. So, we'll keep you updated next week. Monday or Tuesday, babalik ulit tayo para ibigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon sa in and around the Philippine Islands at sa Western Pacific sa mga potential na mag-form tulad niyan sa November 1 to 4. So, we will be on the lookout always. Okay? Ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Happy weekend to all. Stay safe always. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.